Sa mga may anak na katulad ko na mahirap mapakain ng gulay, for today's video may recipe ako na siguradong makakatulong sa atin para makakain sila ng hindi nahahalata na may gulay pala yung kinakain nila. Gusto mo rin ba? Tara, Luto tayo. Bali sa recipe na ay kakailanganin natin ng chicken breast at bumili nga ako ng 3-4 kilo. At gagamit na rin ako dito ng food processor para magiling ito. Isa pa palang option ay eh, pwede na rin kayo bumili ng giniling na manok para hindi nyo na kailangan pang gawin itong mga ginagawa ko. Naubusan lang kasi ako kaya bumili na lang ako ng chicken breast at ako na nga lang ang nagiling nito. Kakailanganin din natin dito ng bawang, sibuyas at spring onion. At pag okay na lahat ng ating mga ingredients na kakailanganin, ilagay na natin ito sa isang mixing bowl. Then, timplahan na rin natin ng mga pampalasa. Yung complete recipe po ng aking niluluto ay nasa dulo ng aking video. Haluin natin ito, then set aside. May idea na ba kayo kung ano itong ating ginagawa? Gagawa tayo ng chicken nuggets, pero mas ipale-level up natin yan dahil natin yan ng mga iba't ibang klase ng gulay. Same lang din kanina sa chicken, lahat ng mga gulay na ilalagay natin dito ay i-grind natin. Kailangan na maging pinong-pino ito para hindi malasahan at hindi malaman ng ating mga anak na may gulay pala yung chicken nuggets na ibibigay natin sa kanila. Bali, yung giniling nating chicken kanina ay hinati ko yun sa apat at yun nga ay lalagyan natin ng iba't ibang klaseng gulay. Yung unang ginawa ko ay nilagyan ko ng cauliflower at yung pangalawa naman ay repolyo. Yung pangatlo ay naglagay ako ng carrots at yung panghuli ay nilagyan ko ng kalabasa. Sa paghahalo pala o paglalagay ng mga gulay dito sa sa ating ginagawang chicken nuggets ay nasa sa inyo na po kung ano-anong mga gulay ang gusto ninyong ilagay. Bali nakagawa ko ng apat na klase ng chicken nuggets na may iba't ibang klase ng gulay. At para naman sa pangkot ng ating chicken nuggets, gagamit ako dito ng breadcrumbs at ng itlog. Yung breadcrumbs po pala ay ginamitan ko pa ng food processor para mas maging pino. At yung mga itlog naman ay tinimplahan ko ng paminta at asin. After nga nating mahanda lahat ng mga ingredients na kakailanganin sa paggawa ng chicken nuggets, oras na para sa paggawa at dahil ito nga ay chicken nuggets, gumawa ko ng iba't ibang shapes para pag nakita ng ating mga anak ay mas gaganahan silang kainin nito. Gumamit na rin pala ako ng measuring cup para pare-parehas yung magagawa ko at ang sukat nito ay 1/4 cup. After nga natin magawa lahat, i-coat muna natin sa egg then sa breadcrumbs. Ito pa ng mga ginawa ko ay pambaon ni Mizu sa school then pang breakfast na rin. At sa mga ingredients na ginamit ko, marami-rami na rin yung ginawa ko. Nilagay ko na pala ito sa microwaveable then pinatungan ko lang lang ng plastic para hindi magdikit-dikit. Kung magi stack po pala kayo nito ay ilagay ninyo sa freezer para hindi ka agad masira. At para malaman din natin kung pasado nga ba talaga ito sa aking anak ay nagprito na rin ako ng ilang piraso. At sa pagluluto po nito dapat mahinang apoy lang ang gamit natin para maluto talaga hanggang loob. At sa tingin ko naman ay eh, pasadong pasado sa aking anak at gustong gusto niya talaga. Mahilig yan magsawsaw sa ketchup kaya ayan yung ginagawa niya dyan. At sinabi nga niya sa akin na more pa daw dahil napakasarap ng aking ginawa para sa kanya.